So nandito tayo ngayon sa saan to? San Nicolas. Ayan, San Nicolas, Pangasinan. Ayan. Say hi, friends. Hi, friends. So, ayan oh. Yan yung arko ng San Nicolas, Pangasinan. Kasi nga pupunta tayo ng Maliko. Ayan, Maliko. Siyempre kasama natin itong ating red tricycle. Ayan, red tricycle. Ayan, may isang oras pa tayo. Okay, let's G. Alright, dito na tayo sa paanan ng bundok. Mahangin, mahangin. Yuhuu! Subukan natin itong ating red tricycle kung kaya niyang umakyat sa Maliko. Oo. Subukan natin. Nakaya naman niya sa Lion's Head. Kakayanin naman siguro ito. Malakas ang hangin. Yan, kita-kita yung mga bundok. So, ito na yung bridge. Ito na yung bridge. Ayan o, Villa Verde Bridge. Ayun, Villa Verde Bridge. Actually, Villa Verde Trail ang tawag dito eh. Sarili mo po kumain. Sige na lang. Kasi properly dati. Villa Verde Trail. Maraming riders yan ah. Maraming sasakyan. Hawakan lang. Hawakan. Ayan. Hindi na lang. Dito lang sa baba. Ang daming nakamotor ngayon. So, dito pa lang tayo sa Hawakan. paakyat pa lang to, paakyat. Alright. Siraan na tayo na. Daming nakamotor bambam oh. Oh no. Ganda ng bundok doon oh. Ganda ng bundok bambam. Kita ma? Ay, segunda. Daming nakamotor bambam. Hindi na daw, huwag na. Ay, maraming pakurbang dito ba? Ay, hindi na. Oh. Ang daming crowd. Oh, tingnan mo yung mga bundok pa mo, ginawang daan. Oo, akyat tayo. Kaya-kaya ng tricycle to. Anak sa Oh, hinay-hinay lang. Ganon. Kaya niya? Kaya niya. Oh. Slowly, kaya-kaya niya. Segunda. Wala, hirap tayo sa tercera dito. Ang dami nakamotor. Doon sa playground kasi lalaki ka na. Ang police school. Mamaya pagbababa na tayo. Muna tayo sa Yung ano? Medyo paakyat. Honda! Mabagal tong motor natin. Mabagal tong ride tricycle. Tamba, full tight lang anak. Wala tayong 4 wheels. 3 wheels lang ang meron sa
natin. Alright, malayo pa. Ay, halos hindi na makahinga tong tricycle natin. Hirap na hirap sa segunda. Hold ka anak. Hold ka anak. Maria, hold. Alright. Hold ka maingit. Yeah. Hirap talaga sa third gear. Mahangin, mahangin. Kailangan magsigunda, wala eh, walang buwelo ang third gear. Hold! Maraming nag-rides ngayon ah. Maraming pababa. Wala ka motor. Mama, delikado. Oo, delikado eh, kasi no. Anak, delikado. Anak, Ronda! ay dapat hawak ang loob. Faster, Daddy, faster! Wala, hindi niya kaya. Naglalaro lang yung segunda tercero natin. Hindi. Oh, stop. Short curve, short curve. Kaya yan? Ay, kaya? Yes. Nahihirapan siya eh. Hindi, kaya yan. Malakas pa ang hangin. Para tayong tinutulak pababa. Para tayong tinutulak pababa ronda mo. Mami, Namig. Malamig yung hangin. Dami nakamotor oh. Mamaya sa may jacket akong gano'n. Mom, look oh. Huwag ganong mountain. Ay, ganda. sana pala po yun. Para tayong tinutulak ng hangin oh. Hindi na kaya itong sa tricycle sa mountain. Ay, Malakas ang shiver. hangin. Here, shiver. Ay, malakas ang hangin. Naunahan lang tayo ng mga sasakyan oh. Dinadaanan lang tayo ba? Ay ba, may na-landslide oh. Landslide! Landslide to. Ang lamig ng hangin. Wala, hirap na hirap ang all clear. Parang nalulunod. Segunda talaga, segunda. Ayan. Yan o, yan yung bundok, ma'am. Yuhuu! Ganda ng bundok. Alright. Mason. Daming mababa na sasakyan ah. Fine. Ito ba yun? Ayan. Landslide zone area. Mga bago! Oh, ganda! Ganda! Oh, oh, oh. So, ayun, pahinga muna yung ating red tricycle. Napagod siya. Diretsong segunda. Say hi! Hi friends!
Oh. Okay, gaganda ng bundok mo ba? Ang gaganda ng bundok. Yan. Pero kurbahan ang daanan natin, Bambam. Tumawag ka na. Ako. Hindi makuhulog ka. Tumawag. Ano? Buti naman po siya. Mamaya ka naman pala. Ha? Panaris. Wala. Napataas na. Kahit pa. Hindi na. Hindi naman na to. Dapat sila. Wala. Hindi na sabi sila. Wala. Nakalenti na mga piksan ko. Oh, pakyat to, pakyat. Akyat tayo. Akyat tayo. Ako, pati segunda, nabitin, Bambam. Pati segunda natin, nabitin. Hindi nakabuelo. Eto na, pakyat na ha. Matakbo lang tayo ng 20 sa GPS 1920. Tara. Diretso, segunda. Sana hindi mabitin nila, Bambam. Sana hindi siya mabitin. Malayo pa naman, 33 minutes pa, 33 minutes. Nandun sa dulo. Yun oh. Ganda ng daan dito, Bambam. Mga mountains, Santa Fe. Okay, konti na lang. Na-landslide dito, na-landslide. Ano yung mga bato? Paakyat na naman. Magkabilaan pa po. Nanulunod ang ating third gear. Malakas ang hangin. Nanulunod ang ating third gear. Malakas ang hangin. Bambam. Lamig. Hirap na hirap ang third gear natin. Segunda lang ang baon. Buti hindi pa tayo nagpiprimera. Ops, ops, ops. Medyo makitid to. Medyo makitid, Bambam. Medyo makitid ang daan. Ops. Dito lang tayo sa gilid, Bambam. Para magkaroon ng daan yung mga nasa likod natin. Siraan. Dami. Ay, flat! Ma-flat! Flat yung van! Alright! Hindi tayo mamabulok. Di ba? Okay. Pangalawang rest natin, ano? Pangalawang rest. Ayan oh. Ang ganda ng kabundukan dito. 'Yon. Ayan. May 30 minutes pa tayong akyatin. May nasiraan doon. Van nasiraan.
Santa Fe, 33 kilometers. Pero hindi na tayo didiretso doon. Hanggang sa tuktok lang tayo. Christmas party! Yan o. Ay, marami ring zigzag dito. Marami ring zigzag. Wala na, hinihingal na yung third gear natin. Honda. Yan, bakyat. Buti na lang, nakapuelo tayo. O may tricycle, hindi kaya din ng tricycle natin. Bambam? May tricycle tayo nakakasalubong. Dalawa na ata yun eh. Sabihin, kayang-kaya. Yo ho ho. Bitin tayo, nabitin. Pero kilometer 215 Santa Fe, 32 kilometers. Dalawang part na pagkawa. Lamig ng hangin. Ay! Sisipunin na naman ata tayo dito. Lakas ng hangin. Kariya kaya. Yan, hap-hap! Tingnan mo yan o. Yung sky. Yun. Yun, sa kabila. Hindi na mo siya sinabi. Ba't ka kasi? Alright. Yun, ito na yung isang viewpoint. Yan o. Ito yan. Yun yung kahoy. Kitang-kita yung kahoy. Tayo kasi dyan. Ito yung bundok mountains. So, mountains. The mountains. Kita? Maraming pine tree. Outside ka sa niya. Ang sinasabi mo? Sabi ko anak, hold tight ko. Okay, Santa Fe, 30 kilometers. Woohoo! Bahan na naman o. Dami ng pine tree bang bako? Daming pine tree. Ano? Manghihina yung third gear natin. Ito na landslide to, na landslide.
Landslide. Ay, grabe kurbahan ka ba, Bam? Utay ka. Yun, oh. Yan ang mga kurbahan. Utay ka sa Ay, ang ganda, oh. Look! Ganda nung sky. Dun sa mountain. Oh, mga baba. See that? Oh. Oh, see that? Ang ganda. Alright. Sombrero tayo. Okay, kilometer 218, Santa Fe, 29 kilometers. Oy, look, Bam! Look at the mountains. Ganda, oh. See that? Ganda kaya. So beautiful. Ayun yung dadaanan natin pa, Bam. Oh. Wow. Okay. See that? Oy, parang mountains. Bakit naman hindi na? Grabe yung kurbahan to, Bam. Oh. Ganda oh. Ganda ng view na. Ganda, Bam. Look! So beautiful. Tama, may tao doon sa taas. Yun, look. Yan, oh. Ito sa may view. Makitin ko yung segunda natin. Ganda! Yan, oh. Look, look, man! May lilipat na tayo. Hindi. Oh, daming tao dito. Ang lamig ng hangin. Cup noodles na. Alright. Lamig, lamig. Lamig, bomba. Oh, malapit na tayo. 18 minutes na lang. Tagal pa pala. Utay ka na. Lakas ng hangin. Ay, malakas ang hangin. Grabe, tinutulak tayo ng hangin. Ay, pagbaba natin, dapat slowly lang. Lamig! Ay! Lamig! Lalo siguro mga taga-kamotor.
O, tricycle, o. O, nakaakyat sila. Hindi kayang-kaya rin natin umakyat. Okay, kilometer 220 Santa Fe, 27 kilometers. Oh. Yun ang mahirap eh. Sharp curve, mabibitin talaga tayo. Dito rin sa bundok, sa kabila rin yung may bundok pa pa. Oh, dami. Oh, ulan na ito doon, bombong. Look, ang ganda. Ganda bombong. Ang lamig! Ano ba? Lakas ng hangin, grabe. Tinutulak tayo. Sanang mag-ito. Grabe, ang lamig. Malapit na. Malapit na tayo, ma'am. Lower, D-Max. Nabitin tayo, bitin. Malapit na babak. Yahoo! Ay nako, shortcut na naman to. Ano? Alright. Sabi nga, ginagawa mo na. Masyadong lamig. Oops, landslide dito, no? Landslide, no? Delikado dito pag gabi. Hindi mo makikita yung daanan. Hindi mo makikita ang daanan.
crosslight. Ay, nakahiga ang ating red tricycle. Nakahinga kahit pa paano. Ayan na. Uy, naabutan natin yung mga nakamotor. At curve. Ay, kailangan talagang buwelo. Inisip mo na ako ng bomb. Malakas ang hangin, malamig pa. Oy, ay. Oy, grabe, oh, yung daan. Narito. Nasira yung daan. Magkami tayo. Cup noodles. Yes. Dito, wala naman natang mapag-parking na. Ayun, isa doon. Dito. Puntahan muna natin yung tangke. Mamaya na lang pabalik. Oo. Doon na lang tayo sa may Kapag Stories. Yun yung nasa ano. Sa Lia, sit down ka po. Huwag kang mabibitin. Segunda, kaya mo. Yabot mo. Okay. Kaya naman. Daming ano? Parkingan ngayon ni 4 wheels ba nila? Hindi mo ba rin niya pagparkingan na tayo? Okay, so yan yung ating red tricycle, oh. Kala nyo, hindi niya kaya niya. Grabe ang lamig dito. Hindi siya pwede dun sa parkingan ng 4 wheels. Hindi rin pinapasok dun sa may motor, kaya dito tayo sa gilid. Grabe ang lamig. Yan yung batang makulit. Dito tayo sa Mangili Tindaan Historical Park. Yan. Yan, puntahan natin. Lakas ng hangin ngayon dito, ang lamig ng hangin. Malamig ang panahon. Kailangan mo talaga ng jacket. Yun, so yun yung pupuntahan natin. Puntahan natin yung tangke. So yan yung Sherman tank. Say hi!
Alright, dito tayo ngayon sa Malico. Grabe. Ito, daming pine tree. Napuntahan din natin yung tangke. Ayan, Sherman Tank. Tinatawag nila. Ayan, oh. Ayan, yung Sherman Tank. So yun yung isang attraction dito. Ayan, so ayun, pag pumunta pala kayo dito, ayan, oh, may tatak. Tatatakan kayo ng tangke. Ayan, Sherman Tank. Technically, ito ay nasasakupan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan. Hindi siya Pangasinan. Hi! Hi! Ayan. Yuhu! Alright. Ito ang loob ng park. Hi friends! Alright, so nandito tayo sa... Saan tayo? Dungkalas. Hindi, Santa Fe na ito. Santa Fe, Nueva Vizcaya. Okay, malamig, kapi-kapi muna. Ayan. Hindi pala kape, cup noodles. Ayan.